what we need: coffee, pocket frames or paper frames, old papers, pictures, jute string, and wooden clips. We will also need hair dryer or blower. Gagawin nating luma ang mga pocket frames na ito. Ang mga pocket frames nito ay nabili ko lamang sa Divisoria. Napakamura lang. Pwede nyo rin naman gawin ang mga ito. Gagawin natin siyang luma by dipping it sa coffee mixture na ginawa natin. Baliktaran natin ididip ang pocket frame sa coffee mixture. Hahayaan nating makoat o makover ng coffee mixture ang mga pocket frames. Patutuyin natin ang mga pocket frames gamit ang hair dryer or blower. Pwede din naman patuyin ang mga ito sa tapat ng electric fan, pero gumamit tayo ng hair dryer para mas mabilis na matuyo ito. After na matuyo ang lahat ng pocket frames, ay mapapansin niyo na hindi na ganoon ka-vibrant ang kulay ng mga ito. Mapapansin niyo na din ang mga coffee stain, tulad ng dalawang ito. Ngayon, kung hindi naman kayo satisfied sa coffee stain or pagkaluma nito, ay pwede ulit natin gawin ang parehas na procedure na ginawa natin nung una. Ididip ulit natin ang mga pocket frames sa coffee mixture na ginawa natin. At patutuyuin ulit natin ito gamit ang hair dryer or blower. Pagkatapos ay gagamitin naman natin ang mga old papers na ito. Please comment down below kung gusto niyo malaman kung paano ko ginawa ang old papers na ito. Pictures at ang pocket frames na ginawa natin. Ngayon, ang mga old papers ay magsisilbing background sa pocket frames. Isusukat natin ang mga ito at ipapasok sa loob ng pocket frames. Ngayon, tapos na ang background ng ating pocket frames. Ilalagay naman natin ang mga pictures. Nagprint ako ng ilang pictures namin sa sticker paper at yun ang ginamit ko dito. Pwede din naman kayo mag-print ng pictures at idikit na lang gamit ang tape or washi tapes. After ko nang naposisyon ng mga picture, ay gugupitin ko na ang edge ng mga picture. At ididikit ito sa background ng pocket frames. Tulad nito. Gagawin ulit natin ito sa iba pa. After mailagay ang lahat ng mga pictures, tada! Meron na tayong lumang pocket frames!